mo. Akala ko ikaw ay akin. Pero merong iisang trip na magkakasundo tayo. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sa hinahawakan mong bakal, sinasabi ko sa'yo pag ikaw nadulas. Ang mahal na naman ang gamot na pangbibilin mo. Kapit lang, walang bibitaw sa mga gusto ng sumuko. Sa mga gusto ng liwaliw. Kapit lang tayo, di ba? Ngayon is Wednesday. Ang bilis ng panahon, bukas, holiday na naman. Sana all walang work. Sana all nasa bahay lang nakatungangan, nanonood ng Netflix, umiinom ng masarap at mainit na kape. Uy, ang sarap nun, no? Rain or shine, no? Bahay ka lang. Di ikaw na. Anyway, kasama nyo pa rin po kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At ngayong hapon nga, nagbigay ako ng ilang tips at tricks kung paano nga ba i-motivate ang sarili mo sa mga panahon na feeling giving up ka na. Sa mga oras o sa mga araw na feeling mo, ayoko na talaga, nakakapagod. Alam mo, minsan na, share ko lang, ako personal story ko yung pagka natakbo ko sa isang buong araw, ginagawa kong tumakbo ng 25 kilometers. Yan, so gigising ka ng maaga, iisipin mo, teka lang, tama ba to? Wag na, matulog na lang ako. Wala naman ako mararating pag tumakbo ko. Ay, B, mali. Isipin mo kapag ka tumakbo ka, bukod sa mamamayat ka, lalakis yung tuhod mo. Lalakas yung katawan mo. Kunyari ikaw isipin mo, meron ka bang isang bagay na gustong-gusto mong gawin pero natatakot ka kasi feeling mo hindi mo kaya? Yan ba yung magtayo ng sariling business? Yan ba yung bumili ng motor kahit hulug-hulugan? Basta, walang mangungutang Baka mamaya, mangutang ka sa kapitbahay mo, mahirapan ka magbayad niyan. O meron ka pa ring childhood dream na hanggang ngayon na hindi pa natutubad. Well. Minsan-minsan, kailangan magbigay sa sarili. Teka lang! Tuktukin mo yung katabi mo, be. Sige nga, tingnan mo yung katabi mo, dali. Tingnan mo, bili. Tuktukin mo. Sabihin mo sa kanya, huy, kaya mo yan. Huwag ka susuko, be. Tandaan mo, hindi ka pa mayaman. O kaya sabihin mo sa kanya, huy, ano na, be? Anak-anak ka dyan, di ba? Tandaan mo, may mga anak kang palamunin. Hindi pwedeng nakatambay lang, nakatuwa nga tululaway. Mga ganong motivation in life. Na syempre, habang nabubuhay tayo, kayod lang ng kayod. Trabaho lang ng trabaho, be. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Basta, kapit ka lang. Kapit. Madulas ang kalsada, huwag bibitaw. Sabi ko sa'yo, pag nadulas ka, yan lang. Yang damit mong nilabhan, ako, mangingitim na naman yan. Minus na naman sa mga bilihing sabon. Anyway, muli maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig, nakatutok at nakasuporta sa inyong daldalerang atleta DJ Mara Tony. Susunod ng ating spicy opa, walang iba ako ni si Kim Chino. At bukas po, walang pasok holiday. It's Independence Day. Araw ng kalayaan. So, malaya ka na. Malaya ka nang palayain siya. Malaya ka nang wag pumasok bukas, be. Sana all talaga, be. Anyway, ako'y po magpapaalam na. Happy Wednesday, everyone. Bye!